Ngayong gabi sa Counterpoint, alamin natin ang istorya sa likod ng kontrobersya. Kilalanin ang mga personalidad at mga paninindigan ng bawat panauhin. Magbibigay ng liwanag sa mga isyung mahalaga sa lipunan. Ako po, si Salvador Panelo at ito ang Counterpoint. Kilala bilang Tiger City of the Philippines o kaya'y Metro Manila's Heart. Ang Mandaluyong ay isang first-class, highly urbanized city sa Metro Manila. Narito makikita ang mga nagtataasang buildings na nagpapahiwatig na ito ay sentro ng komersyo at trabaho. At kapag sinabing Mandaluyong, may isang taong nakakabit na yata sa kanyang pangalan, ang lungsod. Sa pagbabalik ng Counterpoint, makakasama natin ang nagbalik mayor matapos ang higit sa 2 dekada, si Mayor Benjamin Abalos Sr. This portion is brought to you by 318. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Makakasama natin ngayong gabi ang isang veterano at dekalibring alkalde. Hindi lang yan. Ito po ay champion ito sa golf. At saka meron yata akong disclosure. Para alam nyo, ang disclosure ko naging kliyente ko rin po siya sa kanyang controversial na kaso. So, welcome ang ating pong guest, si Mayor Benjamin Abalos. Salamat. Salamat, Padre. Salamat. At ang una siyempre yung tatanungin natin, alam nyo, Mayor Ben, marami nagtatanong, bakit pa siya tumakbo? Di ba dapat nagre-retire na si Mayor Ben? Ang dami ng serbisyo sa bayan. So can you tell us why did you run? Alam mo, Padre, magmula na mamatay si kumadre mo. Correct. Para bang wala na, tapos na sa akin ang lahat. Pero naisipan ko, I have to go on. Binala ko sana, I have been in the executive, I have been in the judiciary. Gusto ko naman sana sa Kongreso. Pero sabi ng mga anak ko, huwag na dyan, Dad. Nag-umpisa ka sa Mandaluyong, magbalik ka sa Mandaluyong. So nagbalik ako sa Mandaluyong.
para kahit na paano makatulong naman tayo. Ang laki na nangyari because of the pandemic. Ang dami na wala sa Mandaluyong. Alam niyo na naman, wala kaming industry sa Mandaluyong. We merely rely on taxes coming from businesses at saka dun sa mga hotels natin doon, sa mga restaurants, sa lahat ng ganyan. Pero nagsarado ito. So talagang about 50% of our revenues nawala. Pero bago ako pumunta dyan, Mayor Ben, nabanggit nyo na kayo dati sa judiciary. I'm sure maraming hindi nakakaalam. Ano ba naging posisyon nyo sa judiciary? Ako yung judge doon sa capital town of the Rizal Province, Pasig. Okay. Kasi nung araw, hindi ba, meron tayong RTC, Okay. meron tayong judges of the capital towns, at saka meron tayong ordinary municipal judges. So that was your first position after being a lawyer? No. After having been a lawyer, I was first appointed as acting city judge of Pasay. Okay. In place of Judge Marquez. So Judge Marquez pala ang pinalitan nyo. And then after that, But then I resigned for reason of delicadeza. pagkatapos kailan nung kayo tumakbo? And then nag-fiscal ako sa Manila. Nag-fiscal pa kayo? Yes, sir. Meron niya. Yes, sir. Judge na, nag-fiscal After pa. that, nag-judge ako sa Pasig. And then, come 1980, I resigned to run for mayor of Mandaluyong. Mayor muna. Oo. And then, nanalo kayo. Pero hindi kayo pinaupo. Hindi ako napaupo. Oo. Gusto niyo ikwento o hindi na lang? Huwag na siguro. Kung bakit hindi kayo napaupo. Kasi- Sige. So, ang tanong ngayon, matagal na kayong naging alkalde. 20 years ago yun, di ba? 26 years ago Oh, po. 26 Oo. years ago pala. 1998. So, anong difference between now and nung kayo'y huling naging Malaki alkalde? po, malaki diferensya. halimbawa? Kasi noon, ang income namin was only about 1 billion to about 1.5 billion. Ang pinalitan ko nito, mahigit 6 billion na ho ang kita eh. Kaya naman, apektuhan kami nitong pandemya. Pero as mayor, yung mismong estilo nyo pag... Malaki na rin ho eh. Kasi nung araw, if you remember, no, ang taong gumagastos sa iyo eh. Okay. Ng kampanya namin nung araw. Taong gumagastos sa iyo. At saka, hindi pa uso yung hingian nung araw eh. Ngayon, ang dami nang nanghihingi eh. And that is one thing I want to bring back to our people. The culture na, yung delikadesa. Natatanda ko kasi, ang mga magulang ko, nung araw nangungutang lamang, nahihiya pa, dala-dala ng titulo. Ngayon, ang mga tao, manghihingi lamang, mayabang pa eh. Galit Na pagka pa. binigyan mo, pagka hindi mo binigyan, galit pa. Hindi ba? Yun ang gusto ko mawala sa atin. Look, we have this mendicity law. Pinaparusahan natin yung mga nagpapalimos. Pero yung mga taong lumalapit sa atin, maayos ang damit, under the guise of team building, kunyari, yung pala mag-excursion lamang, ipanghihingi. Yun ang dapat parusahan eh. Yung mga taong pagkatapos magpa-party, iimbitay ko kunyari, yung pala iasa sa yung panghanda. Yun ang dapat parusahan. That is one thing I want to do away. Let's bring back that culture na meron tayong hiya. Alisin natin yung panghihingi at umaasa dun sa mga nakakaawa, mga nakaupo. Mayor Ben, what are your plans as mayor ngayon? Marami pa po kayong plano? Alam mo na naman, parang Sala, ang naging diin ko, number one, kalagin sa tanikala ng pagiging mangungupahan at squatters ng ating mga kababayan. Pangalawa ay ibalik ang talagang edukasyon, ibigay ang edukasyon, sapagkat sa pamamagitan lamang edukasyon, magkakaroon ng magandang kinabukasan ng ating mamamayan. Ba't higit sa lahat, ayoko na ni isang tao walang pagkakataon madalang anak nila sa ospital na walang pagkakataon. That is why we have modernized our hospital now from a 65-bedroom, mabubuksan namin ito with 350 beds capacity at meron tayong mga modern equipments dito. Meron tayong CT scan, an MRI is coming, we have increased all our doctors. Ayoko kasi na isang tao ipapasok ng ospital, ilalabas mo dahil sa
walang ganitong espesyalista sa ganitong uri ng sakit. Para kayo yung hospital na yan. Ayoko ng ating pasyente ilalabas mo sa ating hospital dahil sa wala tayong ganitong equipments. Pangalawa ay bubuksan namin ang aming City College. So darating na sabi ko nga, bigyan natin ng magandang kinabukasan ng ating anak sapagkat tandaan natin, edukasyon ang pinakamagandang kasangkapan upang ikaw ay magkaroon ng magandang puhunan sa kinabukasan. So, relative to education, is it free? Mula sa Yes, elementary, high school hanggang college? Modest aside sa amin sa Mandaluyong, hindi lamang libre. Pati uniforme, pati kasangkapan, laptop, lahat na yan libre. Pati allowance? May allowance pa rin. Ang gagawin mo na lamang ay ipasok ang iyong anak sa eskwela. Kaya meron kaming batas sa Mandaluyong na kapag ang isang bata ay walang dahilan kung bakit hindi na ipasok, tatawagin ng magulang. At maaaring kunin sa iyong anak mo, ibigay ito sa ating DSWD. Ay, doon naman ako sa housing. Meron ba ngayong programa yes, dyan? Ngayon alam mo, nagtataka sila. Ngayon, meron akong pinagagawang housing project na with 1,000 beneficiaries. Ang target ko nito ay yung mga street sweepers, yung mga maliliit. Marami tayong mga job orders. Hindi lang sa amin. The whole of Metro Manila, probably the whole province or the whole nation. Magkano sweldo nila? 265? Paano mabubuhay yan? Minsan pagkain natin sa restaurant, kulang pampantip yung 265 So what I did is to up all this. Wala na sa amin ganyan sweldo. Ngayon, pinakamababa namin sweldo is 10,000 a month. No? Pangalawa, sila ang bibigyan natin itong housing project na ito. Sabi nila, paano mayayari? Ito walang perang siyudad ng Mandaluyong. I made arrangement with our Pag-ibig, with Land Bank, and with Secretary Acusar. At 2,200 a month, meron ka ng 2 bedrooms unit. Yun lang ang babayaran nila. Yun lang babayaran nila, Okay. Padre. At ang target natin dito yung mga maliliit na tao. After this 1,000, simultaneously makakaroon tayo another 2,000 units. Ang target ko rito in 2 years' time is about 3,000 units. Gano'n ba karami yung walang bahay dyan sa Mandaluyong? Marami pa at nakakalungkot nga na hanggang ngayon, alam mo na naman ang mamahalan na lupa sa atin Marami po bang squatter sa inyo? Ang Mandaluyong is only 1,124 hectares. 240 of which walang pakinabang. 120 is welfare bill, correctional, and mental. Another 120 is wakwak golf. Wala naman tayong kita sa wakwak golf other than the real estate taxes. Kaya patay na kaagad dyan 240 na yan. Ang pakinabang namin dito is only about 1,000 hectares. No? Meron pa rin yung mga malilingkit nga mga barangay namin Kaya dito lamang kami kumukuha ng income. Maliban pa doon sa education, housing, hospitals, ano pa yung programa under your administration? Salamat. Ngayon, I have encouraged the investment in Mandaluyong. Kaya nga, sabi ko sa ating kapulisyahan ay to assure investors in Mandaluyong, let us have a stable peace and order situation. Sapagkat kahit na anong husay ng alok mo sa kanila, kapag ka ang lugar mo ay magulo, kinatatakutan, walang papasok na investors. Kaya ang kabilin-bilin ako sa ating mga pulis, ang ating mga barangay captains is to maintain a stable peace and order. No? You mentioned yung peace and order. I remember yung riding in tandem. Meron kayong ordinansa na pinagbawalan. Hanggang ngayon ba, pinapatupad pa yan? Hindi natin ang galanan itong pandemya Kasi nga hindi naman po pwede. Pangalawa, wala na ngayon Maganda na ngayon ang situation natin Kaya ito napakagandang batas dito. Kaya lamang, I do not know, natalo kami sa kaso rito dahil sa may nag-file ng kaso, ito daw ay pagkait ng paggamit ng sasakyan. Sabi nga ni Benhar, who was the author of this, napakaganda Kasi kung mapapansin mo, yung mga nangyayaring mga snatching na ganyan, mga pambabaril, hindi ka pwedeng mag-snatch kung iisa ka lang. Hindi ka pwedeng mambaril kung nag-iisa ka lang. Kaya napakaganda nitong batas na ito. But somehow, we have to follow the law.
sinabi hindi kami pwede. In the meantime, we suspended it. Now, marami akong nagko-komentaryo, gaya ng sinabi ko kanina, na nasa edad kayo na dapat nagre-retiro na kayo. So, sabi nila, bakit ka pa tumakbo? Sa tingin nyo ba, is there an advantage at your age to be running a city like Mandaluyong? Yun ang sinasabi ko, no? It's not the age. Okay. It's your, siguro, ewan ko ba, nagkaroon ako ng obsession after the passing away of your kumadre. Na ipangako ko, hindi lamang sa aking mga anak, because let's face it, let us move on, whatever happens. Unang-una, meron kang pamilya na dapat umaasa sa iyo. Pangalawa, wala na akong gagawin. Sabi ko nga sa mga tao sa Mandaluyong, na ako'y nahalal na, tandaan ninyo, ang City Hall ang aking magiging bahay, at kayo, ang extension ng aking pamilya. Para bang nagkaroon ako ng obsession sa buhay na paglingkuran ko ang aking mga kababayan. Pagpatuloy yung inumpisahan ko ng araw tungkol sa pabahay, sa hospitalization, sa education, at pagbibigay ng employment sa ating mga kababayan. When you were mayor 26 years ago, how did you describe yourself then? Anong klaseng liderato ang pinakita niyo sa bayan? Ang nangyari sa akin I want our people not for fear. I want them with love. Sabi ko nga you try to win your people na mahiya sa iyo. Hindi natatakot sa iyo. Pagka tayo mahiya, kahit na nakatalikod ka, irirespeto ka, kahit na nakatalikod ka, gagawin ang gusto mo. Hindi dahil sa takot ko, hindi dahil sa pag-alang-alang sa iyo. How would you describe your leadership now? Well, the same thing. Same thing. Walang pinagbago. Walang pinagbago. I remember, matagal din kayo naging chairman ng Commission on Elections, di po ba? Yes. Ano kung kaibahan bilang mayor at maging chairman ng Commission on Elections? Well, alam mo, it's how you relate yourself with the people below you. No? Nung ako ay nasa Comelec, siguro, nakita mo naman, I open my doors to everybody. Hindi kailangan yung... I don't want people to go to your office pagkatapos dahil because of too much, hindi ka makakausap, no? Kahit na sino tanggapin mo, kahit na anong kailangan kausapin ko, yun ang importante. Open your doors to any and everybody who wants to see you. In terms of burden of the responsibility, anong kaibahan? Mas mabigat ba bilang chairman ng COMELEC as against mayor of city? Pareho rin Pareho din. Kaya lang, ang COMELEC, very demanding kasi nationwide. No? Marami yan. You have to deal with several cultures. Alam mo na, lalo na sa Mindanao, iba ang kwan doon. Tanggapin natin na doon hanggang ngayon susunod yung mga datu-datu system, yung respeto nila sa matatanda. Kaya akala nila nasisiro sila doon dahil sa dinadaya sila, hindi nila alam na pagrespeto at paggalang lamang doon sa kautusan ng kanilang nakatatanda. What would you consider your greatest achievement when you were still mayor? With my... Yung kayong mayor 26 years ago, anong pinaka-greatest achievement na masasabi? Well, ang Mandaluyong nung araw, when I assumed office, was only noted for correctional and the mental. Either yung kulungan o kaya kulungan ng mga taong nakakasala o kaya kulungan ng mga taong medyo may diferensya sa utak. Kaya nga pag naalaman ng araw na ikaw taga Mandaluyong, sa loob o sa labas. After 2 terms, pag naalaman taga Mandaluyong ka, sasabihin ng kausap mo, maswerte ka. Sabi, tatanong mo, bakit? Gwapo ng mayor ninyo. I mean, because of the achievements. There was a time, Mandaluyong became the city of malls. Ang liit ng Mandaluyong, but we have several malls. We have Mega Mall, we have Shangri-La, we have this Manuela, we have yung Greenfield, and then we have Robinson. Imagine, ang liit-liit. Kaya nga nung araw, binibiro kong Pasig Tinatanong sa akin, ano boundary ng Mandaluyong to Pasig? I said, where civilization ends and antiquity begins, that is the boundary. But considering the wide area, the big area of Pasig, ngayon iniwanan kami 3 beses yata ang laki ng income sa amin ng Pasig.
Okay, umiinit po ang ating talakayan. Sa pagbabalik po ng Counterpoint, pupunta naman tayo on a personal level sa ating bisitang Alcalde, Mayor Ben Abalos. This portion is brought to you by RJK Services Manpower Agency Corporation. Ngayong linggo sa Cine Throwback. Lalong bibigat ang kasalanan mo sa ginawa mong iyan. Lalo naman hindi ako maaaring mag-Diyos na walang kasalanan. Hindi ba? Naparito ako upang hanapin ang tunay na pinta. Hindi ka pa maaaring maglalaba. Nakalimutan mo ba ito'y napakainit pa? Kailangan natin isa dito. Are you crazy? Nakalimutan mo bang wanted ka? Ngayong linggo, alas 12 ng tanghali. Dito lang sa Net 25. This portion is brought to you by Robic Builders. Silipin naman po natin ngayon ang personal na buhay ng ating panauhin. Mayor Ben, can you tell us, how was your childhood? Alam mo, kung babalikan ko yung aking kabataan, hindi ko akalaing I would be where I am now. Oh, Ang mga magulang ko ay mahihirap lamang. My father was a farmer, okay. hanggang sa hindi niya kayang magsaka sa Pangasinan, nag-stowaway siya. Alright. Nanirahan sa dito sa Caloocan. Ang nanay ko naman was a local girl. Oh, what? Local girl. Yung bang mga parang atsay. Kaya ako as early as when I was still in the elementary, nagkakadi na ako sa wakwak. I have to support myself studying throughout my high school days as a kadi. Why? Because at that time, wala pang libreng high school. Maliban to sa Rizal High School. Ang Rizal High School, although malapit ang Pasig sa Mandaluyong, but at that time, hindi ka pwede mag-aral sa Rizal High School kung hindi ka magbo-board. Hindi kaya ng nanay kong mag-boarding para sa akin, kaya natuto ako mag-kadi just to support myself to study in high school. And then, somebody plucked me out of caddying, offered me a job. Akala ko kung anong trabaho, yung pala factory worker. Okay na rin sa akin because kahit na paano ay libre naman. Meron ka ng kita buwan-buwan, sigurado ka nakakakita. Unlike being a caddy, kung hindi ka makalabas, wala kang kita. And the whole college days, I have been working first as a factory worker and then as a janitor, messenger, until I rose to be their lawyer. Oh, okay Teka muna, meron ba kayong mga naalalang hindi nyo makalimutan, mga episodes nung kayo'y kadi pa at kayo'y nagtatrabaho? Ang hindi ko makalimutan ay yung, kasi at that time, iba ang trato ng mga kadi nakakulong lang kayo sa isang lugar, tatawagin ka ng kadi master, kung minsan oy, magwalis ka muna dyan. Pagkatapos, alam mo na, at that time, ang pagkain ko ay isang monay. Nung araw, uso-uso pa yung ice cream ang laman ng monay. That was my lunch. Yan ang hindi ko makalimutan. At nung ako naman ay nagtatrabaho na as a messenger, gusto kong kahit na paano to support myself sa studies. Madalas na nananghalian ako, bibili lang ako ng 10 pesos na kanin, 20 ulam, hindi ka naman pwedeng kumain sa opisina, doon ka kakain doon sa, there is a room sa mga toilet nung araw, malalaki yung mga toilet nung araw meron silang bodega, ang mga janitor. Doon ako kumakain sa loob noon. Those are the things I cannot forget in my life. Nung kayo'y kadi, I'm just thinking, meron ba kayong nakitang prominenteng tao ron? Marami. Na sinabi niyo sa sarili niyo na gusto ko maging kagaya? Hindi yung mga amo ko. Doon ako naiingit sa mga anak nila. Nakasakasama nila naglalaro na mas matanda lamang sa iyo. But sad to say, Sal, yung mga anak, because they grew up na spoiled, mayayaman ng mga magulang, hindi nakapag-aral. And one of them I saw. Naawa nga ako And that is where I saw the value of education.
yun ang sinasabi ko. Ang pera madaling mawala, pero walang kapalit ang karunungan. At yung isa, nakita ko na nakatira dun sa one of our informal settlement, yung Block 5, dun sa may mental hospital. Imagine, anak ng dating member sa Wakwak. Why? Spoiled sila, lumaking spoiled. Siyempre, yung mga magulang, wala rin kwan, yun ang masama Nung kayo'y naging abogado na, di ba, practicing kayo, baka gusto niyo ikwento yung mga episodes nyo nung kayo nagpa-practice, nung tayo magkakilala, nung kayo'y pumasok sa laban sa mga... Ang hindi ko makalimutan, natatandaan, doon tayo doon sa Laguna. sa Los Baños. Sa Los Baños. Malapit doon sa camp ng military camp. Nagsasalita tayo ng revolusyon. Tapos yung turn was called to speak. Nagkataong umambon. Takbuhan lahat ng mga tao kasi mababasa. Sigaw kayo ng sigaw ng revolusyon. Ulan naman, takbuhan kayo. Nahiya kami, balikan kami. Nakakatuwa ang laban natin ng araw. I remember kasama ka sa... Kaya lamang, pag-upo noon, ewan ko, bigla ka na naman nawala. At pagkatapos Nagpunta ka no, ang kliyente mo, natatanda ko si First Lady, Imelda Marcos. kasi parang inapi naman yung mga kalaban natin nung nanalo naman kami. Doon kita nakilala. Hindi ko mo kinampihan mo whatever it is, doon ka. No? Pag nakita mo yung isa, naagabyado na kahit na naging kalaban mo, still go out of your way para tayuan siya. Anyway, nung kayo di naging mayor na kayo, di ba? Anong nagtulak sa inyo na tumakbo? Ang dami ko kasing karanasan nung ako'y bata. Nung judge ako, you wait for people to reach your court to give justice. Okay. Nangyari na. Whereas kung alkalde ka, you can prevent the happening. Yun ang nagtulak sa akin. You can prevent abuses, you can stop abuses ng mga tao. Kaya nga, when I was a judge, I was not happy. Kaya nag-resign ako noong 1980 to run. Because I have had sad experiences when I was young. Natatandaan ko, we were accosted by police officers, kasama ko yung tiyahi ko, kapatid ng tatay ko. Naglalakad kami. And they want to take advantage of my tita. Siyempre, umalma ako. High school ako noon Sinampal ako ng police. Nung magsumbong ako pa may kasalanan. Interference daw in police investigation. Ano police investigation? Kasi wala na makasalanan yung tita ko. Alright. Meron nung episode sa buhay niyo nung kayo ikinulong. Yes. Ikinulong kayo dahil nagkaroon ng kaso. I remember nung makulong kayo, minisita ko kayo. Yes. And sabi ko sa inyo, I remember what I told you. Sabi ko, Mayor Ben, alam mo yung mga nakukulong, nagiging great. You remember what your response was to me? Hindi bali, huwag na ako magiging great, wala akong makulong. Kaya ako natawa. Sabi sa akin, remember, ang mga nakukulong nagiging great. Ano sabi ko sa'yo? Hindi bali, wala na ako magiging great, wala akong makulong. Ang hirap makulong. More than 8 months. What were you thinking when you were inside prison? Sabi ko, ano kasalanan ko? Bakit ako nagkaganito? Bakit niyo ko pinakulong? Yung pala para makilala yung mga anak ng mga parang abandoned children o kaya mahihirap. Naging scholars ko sila, padre, lahat sila. 5 of them are now gainfully employed. 4 of them have finished colleges. I supported them. Yung palang dahilan. Sa loob ng SPD. Yung kaso naman ng city, ano naman naging feeling nyo nun? Tapos na kaagad yun Ang bilis without presentation of evidence on our part. Demurrer kaagad. Yes. Hindi kamukha nito. Yung electoral sabotage. Sabi ko mandaraya ako. Ang kuha ko nga, natalo, kumandidatong, when I was chairman, kumandidato na party list. I could have ordered my people sa Comelec, bigyan nyo ito because at that time, 250,000 votes. Kayang-kaya kong kunin niya, ipandaya ang kuya ko. But no, when I was chairman, yung manugang ko, 2 beses kumandidato, talo. Pagkatapos ipandaraya ko ang isang senador,
Ano ba naman? Hindi pa ako natatagalan nung pumanaw. Electoral sabotage, kaya nga walang piyansa. Hindi pa ako natatagalan nung pumanaw ang inyong maganda, mabait na kabiyak, si Ma'am Cora. How are you coping? Napakahirap. Sabi ko nga ang hirap mawala ng asawa, kaya kayo po na may mga buhay pang kapiling sa buhay, let them feel your love. Walang time, walang kwan. Let them feel your love while they can still feel it. Pagka nawala na po yan, kahit na anong pagmamahal, wala na, hindi niya na mararamdaman. At maaring, siguro dahil sa basado tayong busy, kaya nga masama ang loob ko. Gusto niyo Sa sabihin, sobrang hindi busy niyo natin, nabigyan ng hindi ko nabigyan naparamdaman ng ng ganung gusto? kwan panahon ng aking asawa kaya sometimes I feel guilty. Maniniwala ka pa din hanggang ngayon. Pag napag-uusapan yan, I cannot help but feel it. Yeah, I can understand where you're coming from. Meron kayong anak ngayon na isang cabinet member, si Benhar, isang abogado rin. Ito ba kumukonsulta sa inyo? Oh yes. Ang gusto ko dyan sa this is one thing, no? I never interfered when he was elected as a mayor, and you have never seen me at the City Hall. But hindi lang alam ng mga tao na siya napupunta sa bahay. Darating si Benhar, minsan 2:30, mag-uusap kami dalawa because alam niya gising pa ako noon No, because I grieve the loss of your kumadre. Magkukonsulta yan. Napakabait ng bata. Tell us, what is your legacy? My legacy to my children is the love, the respect. I have never lifted a hand on them. Pero isang tingin ko lamang, Padre, sa matrapak yun ang sinasabi ko, win your children with love, not with fear. And that, sa bagay, kung hindi dahil sa ganyan, siguro, kung hindi ganyan ang biyanan, kung ganyan ang biyanan ko, baka hindi ko naging asawa si kumadre mo. She was 17. Ha? Nung itinaanan I ko siya. remember na kinikwento niya sa akin, paano siya napaoon nyo. Oo, hindi sinasadya yun. Natakot lang sa father niya, natakot sa biyanan ko. Ha? Binigay sa akin ng telepono, sabi ng biyanan ko, narinig niya, I will shoot you down. Sabi ko, bakit mo naman ako babarilin? Wala naman akong ginagawa sa anak ninyo. Nagtaana lang kami because of that. Because of the fear to the parents. No, wag nating palakihin ng bata na may takot sa atin. Instead, yung parang kaibigan mo, trust one another. Sana po ganun maging attitude ng mga magulang. Nung binanggit niyo yung legacy niyo sa mga anak niyo, ano naman ang legacy niyo sa bayan? Ang legacy ko sa bayan, the same thing. Win your people with love and care. Let them feel that they are a member of your family. Kahit na wala ka ibibigay, kausapin mo sila. Hindi ang tao naman maintindihan nila You cannot please everybody with material things, no? But you just talk to them, give them your time. Kaya nga ako bukas ang pintuan ko to everybody. At yan ay malalaman nila. Umisa naman Bakit ang tao, pag napunta sa opisina na isang tao, kung hindi nila makakausap, how would you feel, hindi ba? Of course, when you go to see a person, you prepare for it. Tapos how disappointing it is na hindi mo makakausap yung tao. Kaya kung minsan up to 7 o'clock ay isa in the office. Kahapon lang meron akong kausap, sabi sa akin, nagkantay po kami ng kalahating araw, hindi kami naharap. Kawawa naman. Talaga. Talagang. Masakit yung ganun hindi ba? Now, how do you want to be remembered by people? Well, I want to be remembered at least for the love I have shared with them, for the things I have done for them, and somehow how I was able to improve their life. Yung mga maliliit na nabigyan mo ng hanap buhay, yung mga maliliit na kahit na paano natulungan mo mag-edukasyon, yung mga maliliit na kahit na paano nakaano sa kanilang health, at higit sa lahat, yung nabigyan mo ng trabaho. Napunta naman tayo sa, meron kaming fan segment dito, Mayor Ben. Nasa ba yung mga emojis natin? Meron ako ibibigay na, ayun. Itong, alam niyo na ang ibig sabihin dito, no? May papakita kaming larawan, ito ang i-react nyo.
Ano yan, mga ganyan? Hindi ako sanay sa mga ganito. Ano ito? Ito, ha, ha, ha. Laughter, kumbaga. Ito naman is thumbs up. Thumbs up. Ito is care. You care for the person. Kung sino makikita niyo sa picture mamaya. Ito naman is sad. Nalulungkot kayo. Oh, ito of course, heart. Wow. Love ito. Ito naman is wow. Wow. Okay. Ito naman angry. Ano yan? Angry. Angry. Galit ka. Oh, yan. Papakita ko namin yung mga photos. Okay. And then, ipapakita nyo sa screen kung anong reaction nyo. And you can also verbalize kung ano pang gusto nyo sabihin. Anong ating first photo natin? Yan. Wow. Very demanding sa iyo. Pumili kayo ng emoji at ipakita nyo sa screen. Hindi ko alam to eh. Kung love nyo, care kayo. Well, I love her. Oh, edi. But then, sabi ko nga sa Puso. iyo, she is one lady na very demanding. Very demanding. Pakita niyo kung Hinahanapan niya ang kanyang mga members ng kabinete sa kanyang mga trabaho. You remember, the first time she left abroad, hindi ba pag-alis ng presidente, lahat ng cabinet officials go and see her off sa airport. Palakpakan kami. So ano ipapakita niyo dyan para sa kanya? Itong puso? Well, I love her. Hindi ipakita niyo. I love her, Yan. but then as I said, iba si Presidente dahil sa demanding siya sa kanyang mga cabinet officials. You know, when she left for one of her state visits, lahat kami mga members ng kabinete, babay sa kanya sa airport. Tapos? Sabi namin, wow, no more classes kung mga bata. 11:30 ng gabi, tumatawag sa akin. Sabi ba naman Ben, sana sumama ka sa amin dito. Sabi ko, ma'am, bakit ho? Hindi na kami natulog sa Brunei. Dito na kami nagtuloy sa Singapore. Sana nakita mo itong mga ilog dito. Ang gaganda. Sabi ko sa loob-loob, ma'am, how can I do that in Metro Manila? May mga squatters tayo rito sa Aquan, di ba? Pero napaka-ano. And yet, sabi nga niya, look, pag ako'y nagalit, I do not chew you. Nagagalit ako because of your performance. But after that, wala na. Ganyan siya magmahal. Next photo. Sino yan? Oh, si Presidente. Napakabait. Alin ang mamili kayo dyan? Ano? Napakabait. Alin bang mabait dito? Ayan, may thumbs up. May thumbs up. Alam mo, one time I had an occasion to have dinner with him. Meron silang pinag-uusapan, meron nabanggit si Edwin to mention somebody's name. Nagagalit yung ginawang kalokohan. Alam mo, sabi ng Presidente, just forget that. Dahil bahala ng konsensya sa kanya. Sabi ko, how forgiving. Siguro, ako man, kung ako nasa sa pwesto ng mga, I would have the same feeling. Kaya, thumbs up po tayo, Mr. President. Mabait nga yun, mabait. Napakabait, very forgiving. Next photo. Ayan. Wow, fighter. Alin dyan? Alin ba dito ang Wow, fighter? saka thumbs up o ano? Thumbs up ang Presidente. Alam mo, thumbs up, yung ginawa nating paglaban talaga sa droga. Mr. President, I salute you for that. Ang totoo po niyan, sabi nga po ng anak kong babae, for the first time in her life, she feels safe walking along the streets na walang nananalbahe, walang nananakit, no? At yan po, diyan po kayo malaki Si Girlie. Si Girlie to o si Joy? Si Girlie, padre. Alam mo na naman, very critical yung babae na yun, no? Pero ang paghanga niya, ang sabi nga niya, Dad, next time you see the President, sasama naman ako. Gusto ko magpakuha sa kanya. Up to now po, masyado po kayo iniidolo. And moreover, Mr. President, you know, when my wife and I entered the hospital because of COVID, salamat po sa pagtulong ninyo. At that time, wala po yung Remdesivir. Kayo po ang gumawa ng paraan para po kahit na paano ay matulungan niyo po kami. We cannot forget that, Mr. President. And moreover, giving my son the opportunity of working for you as a MMDA chairman, you opened the door for him. Nakilala po siya
Siguro dahil dito, kinuha po siya ni BBM para po maging campaign manager niya. Maraming salamat po, Mr. President. We can never forget you for that. Sabihin niyo kay Girlie, sumama siya sa amin pagpunta sa Davao na Ay, naku, magbisita. yun, matutuwa yun. She would be very, very happy. Next photo. Ayan. Comelec. Comelec. Well, I never had the best opportunity to go around the country until I work at the Comelec. Siguro po ako the first, I would say, the first chairman na nakabisita magmula sa kadululuhan ng Abra hanggang sa Tawi-Tawi, Padre. Oo, talaga. Especially during yung itong biometrics natin. You know? Nakakatuwa nga eh. Alam mo itong mga Muslims kung minsan, maglalagay ng turban o kaya gagawa. Tapos ipaparehis yung mga anak. Kitang-kita mo naman, 14 years old, sasabihin ng magulang, sino bang daray? Ako ang nanay niyan. Alam ko kailan pinanganak siya. Wala naman silang birth certificate. Ang sabi ko sa kanila, tanggapin nyo na lang. Anyhow, yan naman ipoprocess pa natin. Meron tayong biometrics, makikita yan lahat. No? Okay. Yan ang hindi ko makalimutan sa Comelec. Those are the experience. But then, ang pinaka-importante is how I was able to relate myself to the people. Modesty aside, hanggang ngayon, puntahan mo ang Comelec, itanong mo, who are the most loved chairman of the Comelec? Okay. Next photo. Uy, the most demanding. dating chairman. Grabe yan. Sabi nga kay Benhar when he was offered this MMDH, huwag mo ka akong tanggapin yan. Unang-una, ang traffic. Pangalawa, ang waste management. Pangatlo, pakikisama mo lahat ng mga mayors na yan. mayor. Because as a chairman, hindi alam kasi ng ibang mga chairman, you are not supposed to lord over them. You're supposed to be their coordinator. In short, parang messenger kanila parang utusan kanila And that is how I submitted myself. But one thing I'm proud of is when there was this problem sa Comelec, lahat sila, they adopted a resolution, nire-recommenda nila ako bilang chairman ng Comelec. No? Sabi ko nga sa kanila, bakit ayaw niyo na ba sa akin maging chairman? No, sir. This is a recognition of your leadership sa amin sa MMDA. And humility. Kasi kung hindi ka humble, sigurado hindi ka nila i-endorse. Yes. Uy, sa ITE. ZTE. Ewan ko kung paano ako nadamay dyan. I was president of Wakwak din. Alam mo yung nasirang General Mendoza. No? Si Leandro. Itong tao, yes. Cabinet member Siya. natin. I think that was one of the reasons why he had a stroke or kung ano man nangyari sa kanya because of the CTE. Ang ganda-ganda ng opera ng CTE. Ako naman, bilang presidente ng Wakwak, they are not members there. I thought I was doing everybody a favor. Yun ang ginagawa nilang meeting place. Kasi mahilig sa golf yun. Si General Mendoza may nag-golf. So, as president of the Wakwak, nandun ako. I play host for them, I provide them the facilities, tapos nilang, I join them for, iniiwanan ko na sila. Ewan ko kung bakit ako nasangkod dyan Lumalabas na ako daw ang middleman. How could I be, I do not know anything about communications na ganyan. Well, napswerte naman kayo doon. So, Kaya nga, pagkatapos nakakaawa naman. Sabagay ako, I also pity him, which is Losada ba? Losada? Yung pala naman, inaasahan niya, kasi makakaroon siya ng kaso, inaasahan niya na patatawarin siya dun sa kaso, Timo. Siya nang found guilty. Doon siya ngayon, affirm pa yung kanyang decision. I think he is now serving sentence. nakakulong ba? Nakalimutan ko na nga siya. Nakakulong, nakakaawa naman. Meron pa akong ipapakita sa yung pictures, Mayor Ben. Ito yung isa. Kilala mo to. Yan. Well, one thing I can say is she has been very caring during her time. Caring. During her time. Pinatayo niya heart center, lahat yan, no? It shows with caring for our people. And it shows you're forgiving too. She's forgiving too, yes. Ikaw, kako, you're forgiving. Tayo na lang nagkakaintindihan. No?
Oh, wow. Yan, yung anak nyo. Benhar. I love my child. You know, he sacrificed having COVID, staying with us sa hospital. One more. The love of your life. Malungkot ako, pare. You know, You're sad. I feel sad losing her, Padre. After 61 years of being married together, But this one, syempre, of kasama course, yan. I love her. I'm sad, but I love her. Thank you. Okay, babalik po muli ang Counterpoint. Ito, akala ko ikaw yun. We're going to give you the secret to staying beautiful and young looking as we discuss the innovations behind some of the aesthetics and cosmetic machines that help bring out the spark from within. We are speaking with Dr. John Paul Pareja, the CEO and President of Spark Industries, the one-stop shop for all aesthetic and cosmetic machines made by doctors for doctors. When I deal with my clients, I feel that I have the social responsibility that after selling them, after training them, after giving them a good after sales, gusto ko mag-ROI sila doon sa equipment na yon. Open for business with Cesar Vallejos. Sunday, 9 p.m. Sa buhay, minsan lang dumating ang taong masasabi mong tunay na kaibigan. Yep! At kapag siya'y natagpuan na, huwag mo nang pakawalan. Ang tunay na kaibigan, laging nandyan kahit kailan. Handang gawin ang lahat. Maging happy ka lang. Gagawin ang April Song! Para sa'yo, para sa pamilya, at para sa bayan. Tulad na lang ng inyong mga bagong kaibigan. Tuwing umaga, Love! Tunipet And everything! Lunes hanggang Biyernes, 6:30 ng umaga sa Net 25! Let's not get there! Love Tunipet and everything! Ang laban din! Love Tunipet and Karamihan sa PWDs o person with disabilities ay walang boses upang ipaglaban ang kanilang sarili laban sa iba't ibang uri ng diskriminasyon. Subalit, may pagkakataong kailangan manindigan at tumayo para sa sarili. Ito ang kwento ni Jen. We found out that she is deaf when she was like 1 year old. After New Year, like, di ba normally pag New Year have na may ma-aftershock pa ng mga paputok. She was just like standing sa labas, sa may kanal. And then may pumutok na parang tira-tirang paputok doon. And as in wala siyang reaction. So my lola found out na parang, why si Jenny parang walang reaction? Katabi lang niya yung pumuputok. Yeah, so my mom decided na ipa-check siya sa doctor. Ayun, so nung nag-check siya na yung lahat ng sound, parang nasa isang room, we found out na closed yung, parang wala siyang, yung eardrum is closed. So talaga totally blank. My mom cried. First yung yaya yung nag-cry. Sabi ni mami ko, parang at first, why? Why me? So na-trace, parang third generation na kami. Nahirapan silang to admit, to accept. Kasi parang, how? Kawawa siya. Wala siya marinig. Parang feeling ng mami ko noon, sobrang kawawa. Parang hindi siya mabubuhay.
Yeah, so she asked for like help, work, school. Good thing, na-send siya sa school. Like on her age, like 3 years old. She start na siya mag-school kasi other deaf. Di late, no? Late na sila mag-go ng school eh. Luckily naman, yung mom ko, meron siyang friend. So, in-introduce yung SAID. So, she graduated like elementary, high school, and sa Miriam College pa. As computer. Yeah, computer operations, yun ang course niya. So, yun. Tapos nag-aral din siya ng culinary. She also studied like culinary. Tapos, since computer operations siya, nag-work din siya sa telecom, pero short time lang. Sa loob ng 30 taon, maraming trabaho ang pinasukan ni Jen. Subalit, hindi siya nagtatagal. On and off siya rito dahil hindi nawawala ang mga diskriminasyon na kanyang nararanasan. Since nga feeling niya, discriminated siya from other normal people, marami siyang jobs for 30 years of her life. On and off. Parang pasok dito, tapos after like 1 month, alis na naman. Because they don't believe in her. Kasi nga, deaf siya, wala siya marinig. Chismisan sila ng chismisan. Parang kay Jenny kasi, malakas yung feeling niya na someone is talking behind my back. So she knows. And like, for example, sa HR siya, but she's doing other job, not as HR. Parang she always left behind. Parang they left them na parang bobo naman yan eh. Pipi naman yan eh. Bingi siya. Parang they can do anything to her kasi nga bingi siya, deaf siya. But akala nila stupid siya. They don't treat her as normal. Even nga na deaf, pero you hired her eh. So you believe on her ability, di ba? But why are you treating her like she's nobody? So, luckily, parang as time passed by, may met niya si Elise kasi coach niya si Elise. Parang Elise is conducting like coaching. Tapos nag-meet sila sa parang LEAP. It's an organization din, parang sa seminar or what. Na-meet niya. So, parang nag-offer si Elise sa kanya ng parang if you wanna put up like school. Yeah, so she decided na mag-start up ng company in 2018. Which is yung Hand in Heart ngayon. Yeah. Sa kabila ng nangyari kay Jen, naging biyaya ang pagsubok na kanyang dinanas upang paunlarin ang sarili. Kaya't nang magbukas ang oportunidad, naging daan ito upang tulungan ang sarili at ang iba. Doon niya na-realize na I still have my worth. I know my worth. Parang I can do more. So, since it happened to her, being discriminated, that's why he stand up for the other deaf. Parang siya yung representative na if I'm here now, you can also be here for where I am. Yun yung vision niya. Kaya she never stop helping other people like deaf. Even like small job, just to prove her na you still can do more. As a sister, I'm more proud for her than myself. Yan, iyak ako. She knows. Tunay na hindi hadlang ang kapansanan upang manindigan sa karapatan at tulungan ang sarili upang makapagbigay inspirasyon at tulong sa iba. Ako, normal ako ha. I can hear. Pero I'm broken. Pero siya, she's despite her disability, na-achieve niya yung gusto niya sa buhay. Personally, sa kanya, mas happy siya eh. So, pas makikita ko na mas marami siyang achievement kaysa sa akin. As ate niya, di ba? Ako empleyado, ako siya boss. Di ba? Sino may magiging proud doon, di ba? She showed us na parang hindi ako pabigat. As family, she parang kinuha niya kami. Instead of us lifting her, she's the one who lifted us. Sa susunod na linggo, alamin natin ang ginawa ni Jen upang matulungan ang iba pang may kapansanan gaya niya na makahanap ng kabuhayan. Kwentuhang makaka-relate kay you. Menopause. Meron ka bang nararamdaman ng mga signs ng menopause? Menopause really happens. In my case, I had a condition called endometriosis. Miss Corina, ganda po ng hair nyo. Ano pong shampoo nyo?
Mapa-senior man kayo. My apos are here, they're here with me and they give me such joy. And so, kung hindi ako magtatrabaho, how could I spoil them? O Gen Z, Nar is actually an accent from Australia. So like when you say no, you don't say no. They say nar. bida kayo dito. Sumay! Let's just always choose to be kind. Kaya ugaliin ang tumutok kung saan masaya at maganda ang simula ng araw. 10 a.m. to 12, Lunes hanggang Biyernes, kada umaga. Expose, viral at exclusive. Mga reklamo at problema na napapanood at na-post sa social media. Ngayon, aaksyonan na rin ng Responde. Kaya kung meron po kayong nais na isumbong, mag-text sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com. Pwede rin kayo magpadala ng mensahe sa ating pong Facebook page at Net25TV. Walang problema na hindi mabibigyan po ng solusyon. Basta't may agad na responde. Sabado, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Dito lamang sa Net25. Join me again next week as we engage with some of the country's most influential and controversial personalities. I am Salvador Panelo, and this is Counterpoint.